Ragais, still with the ball. Can for the championship. Too strong. Ragais throws it up. It's over. It's over. It's over. For the first time, Kamsur, an NBL champion. The Express have won it on the road. Matapos ang kanilang sweet victory nitong Sabado kontra Tikas Kapampangan at maiuwi ang elusive NBL Championship, hanggang ngayon ay nasa Cloud9 pa rin umano ang Kamsur Express matapos ang kanilang journey sa President's Cup Season 2025 ng Liga. Kompleto ang Express mula sa coaching staff kasama si Engineer Solomon Ngo na team governor ng Express. Ayon sa NBL Pilipinas Champs, butas ng karayom ang kanilang pinagdaanan para makamit ang elusive championship for 8 years. Ilang araw matapos maiuwi ang kanilang first championship, humarap sa isang press conference sa Camarines Sur ang buong Kamsur Express kasama si Governor Elray Villafuerte na full support sa kupunan. Ang kampeonato umanong ito ay bunga ng dugot pawis, sakripisyo para sa hinahangad na championship. Bawat panalo natin talagang struggle. Talagang whether manalo tayo ng 1 point, matalo tayo ng 2 points, dahil yan talaga may puso, commitment ang ating mga player at coaching staff. Palapakan po natin sa kanila. Pero hindi po naging madali itong journey na to. Baka hindi na alam ng iba, nag-umpisa po to ng governor si Migs Villafuerte. 8 years ago, tama ba? Binuo niya to. Ang umpisa, with minimal budget. Alam nyo naman sa gobyerno, hindi naman basta-basta may budget. Nagsipag ang mga player, nagpursige. Hindi tayo nanalo. Si Governor Luigi nag-support for the past 3 years. Pero let's give them honor and recognition. Dahil kung hindi nila inumpisahan po ito, pinaghirapan, ay hindi po mangyayari po ito. All of the tears, all of the years, lahat ng puyat, lahat ng sakit ng katawan, nandyan yan. And this trophy, hindi lang yan simple trophy. Yan yung pagmamahal namin sa Camarines Sur at sa buong Bicolandia. Binuhos namin lahat yan. Kasama sa aming sinakripisyo ang aming mga pamilya. Ibinahagi ng ilang players ang kanilang karanasan matapos makuha ang kanilang kauna-unahang kampyonato. Tulad ni Jerome Almare na hindi nakapaglaro ng Games 3 at 4 matapos ang injury sa tuhod. Nandito na po tayo. Kung manalo, minsan lang po mangyari to. Ini pong championship pong ini talagang sarap po sa memorable na experience ko dito sa pagkakawat ko po dito sa NBL. Lalong-lalo na po, yun po niya si inod kong championship sa almost 4 years. Halos mo po 4 years na din po ako dito, di po nagkakawat. And talaga pong sobrang saya sa pagmati na nakuha mo sa championship. Ayon kay Governor Elray Villafuerte, ang kampionatong ito ay nagsisilbing inspirasyon para sa mga kabataan, hindi lang sa Kamsur maging sa iba pang kabataan sa rehiyon, lalo't binubuo ng mga homegrown talents sa iba't ibang lugar sa Bicol ang Kamsur Express. At ako, I commit 100% support. As always, dadagdagan pa natin. Isipin mo ang bawat bata, 10 years old, nanunood sa kanila. Sinasabi nila, gusto ko balang araw, ganyan din ako. So ang sports, kaugma ang iba, nagbibigay yan ng pag-asa. Nagtutupad yan ng pangarap. Ilang libong bata ang gusto maging member ng Kamsur Express ngayon. Nagpapasalamat ang Kamsur Express sa walang sawang suporta mula sa provincial government ng Kamsur para mairepresenta ang Bicolandia sa professional basketball scene. So far, ang pasasalamat namin sa iyo, Gob, na binigay mo lahat ng mga tulong, suporta para sa Kamsur Express, and at the same time para din po yan sa probinsya na Camarines Sur. Thank you very much, Gob. Yung suporta po talagang suporta. Halos lahat po ng pangailangan namin ibibigay po nila. It humbles us a lot. Kumbaga, thankful kami kay God dahil binigyan niya kami ng swerte, pinagkaloob niya ito sa amin, and we promise to improve more. Sabi ko nga sa mga players, sa coaches, let's stay grounded. Hindi ito dahilan para lumaki yung mga ulo natin, but instead, kailangan pagpursige pa tayo kasi mas lalong mag-i-expect yung mga tao. Paano sila kabuho sa atin? And the management, sila Gob Elray, Kong Luigi, Kong Migs, pinaabot talaga nila sa amin yung suporta nila. So ramdam na ramdamin yung pagmamahal nila. Kaya mas lalo kaming naging determinado na makuha at masungkit. Kahit nga sabi ko, it's in a harder way. Pero mas masarap ito kasi sa home court nila. And we're thankful na nakuha natin. Chris Novello, CSN.